Chapter 10. Hindi makapaniwala si Steve sa sinabi ni Lacey. "Honey, I wouldn't mind losing this job kung may ipit ka naman. Maraming trabaho ang naghihintay sa akin." Ang sabi niya ay magagawa niya ng paraan na mahihirapan ka makapasok ng ibang trabaho. "Oh Steve, pati ikaw ay nadami sa akin." "Come on, hindi ako naniniwala roon. Hindi siya ganoon ka-powerful, Lacey." "Determination is sometimes stronger than power, Steve. Isang larawan mo lang ang lalabas sa dyaryo at malaking bahagi na ng buhay mo ang nawala sa iyo. Nasa likod niya ang kumpanya at wala kang malaking pera para ilinaw ang pangalan mo pagkatapos. And besides, mananatili ang damage sa pangalan mo." Nagmura ang lalaki. "Ano ngayon ang binabalak mong gawin? Pumayag sa proposal niya?" "I guess." Nagsalubong ang mga kilay ni Steve. "I know you still love him, darling. Pero papayag ka ba sa motibo ng pagpapakasal niya sa'yo?" "Sa dalawang kadahilanan, Steve. Isinanla ng daddy ko ang mansyon sa maliit na halaga kumpara sa talagang worth ng property. Base sa halaga ng property ngayon, it's worth millions at hindi ko basta papayagan ma-foreclose iyon. Kalawang dahilan, all these years ay hindi nag-asawa si Rigo. And he proposed to marry me. Obsession or not, or whatever his reasons, sa akin niya inialok ang pangalan niya." "You're crazy. Loka-loka ka pa sa akin, Day. I was probably obsessed with him too. Isipin mong sa nakalipas na mga taon ay hindi nagkapuwang ang ibang pag-ibig sa akin." Malungkot siyang umiling. "So, obsessed kayo sa isa't isa, ganun ba?" Panunuya ni Steve. "At least, compatible kami sa bagay na iyon." Matabang siyang ngumiti. "I never wanted any man in my life, Steve, maliban kay Rigo. I'll take him, kahit anong terms." Nagtitili si Steve. "Babae ka, Day, at maganda. Hindi lang basta maganda, magandang maganda at bata pa. Hindi ka tulad ko. Wala akong choice but to cling to any man na gugustuhin ako. Ikaw, you will hurt yourself in the process." "I was hurting for 6 years, Steve. Nangarap na balang araw ay magkita kami at nang hawakan sa pangako ng pag-ibig ng kabataan. Mas gugustuhin ko na ang masaktan na nasa akin si Rigo. Basta ba wag lamang may ibang babaeng involved. That is another story. Matitiis ko ang one-night fling niya sa ibang babae, basta ba hindi ko alam. Rigo is a handsome man at talagang lapitin ng mga babae." Umikot ang mga mata ni Steve na tumingala sa aranya ng mansyon. "Gusto kong mag-isterya, Lacey, sa mga sinasabi mo at sana'y hindi ka nagkakamali ng pasya. Puso ang pinaiiral mo, hindi ang isip. Kailan mo sasabihin kay Rigo ang monumental decision mo?" "Anytime this week, kung hindi magbabago ang pasya niya." "Pwes, ipananalangin kong magbago," pairap nitong sinabi. 4 na araw matapos silang mag-usap ni Rigo ay muli siyang ipinatawag nito. "Siguro naman ay may desisyon ka na, Lacey." Bungad nito pagkaupo niya. "It has been days mula nang huli tayong mag-usap." Huminga siya ng malalim at tumingin dito. "Yes," kalmanteng sagot niya. "Ang ibig sabihin ng yes mo ay nakapagdesisyon ka na? O yes, pumapayag kang pakasal sa akin?" Malamig nitong tanong. "Pakakasal ako sa iyo," marahan niyang sagot. Sa isang iglap ay nakita niya ang tila pag-aliwalas na mukha nito, bagaman agad ding nawala. Ngumisi si Rigo. Nasilip niya sandali sa ngiting iyon ang 21-year-old boy na nakatatak sa isip niya, the naughty, young, and restless Rigo de la Serna. "So, you know which side of your bread is buttered, ha?" Inaasahan niya ang panunuya sa tinig nito, pero wala. Mas gusto niyang isiping nanunukso ito, tulad noon. You can say that, kalmanteng sagot niya. Good! I will announce our engagement to everyone. And for a start, binuksan nito ang drawer at may kinuha roon. Isang munting velvet box. Iniabot sa kanya. Buksan mo! Para siyang robot na sunod-sunuran. Binuksan niya ang kahita at tumambad sa kanya ang isang magandang Tiffany. Napasingha pandalaga kasabay ng muling pagsulyap sa binata. Mukhang nakatitiyak kang sasang-ayon ako sa alok mo. Matabang niyang sinabi. I wonder why you have given me days to think. Naniniwala ako sa instinct ko, Lacey. Patuyang ngumiti si Rigo sa pagkakataong iyon. Ang mansyon na lang ang natitirang propriedad ninyo at ang lupang nakapaligid dito. Ganoon din ang beach. You don't want to throw millions away nang dahil sa foreclosure. Maaari akong maghanap ng buyer. Alam niyang baliwala ang sinasabi niya. Matagal nang dapat na na-foreclose ang sanla kung hindi dahil sa grace period na ibinigay ni Rigo. At alam na alam iyon ng binata na marahang tumawa sa sinabi niya. Pag-usapan ninyo ng mama ang mga bagay-bagay tungkol sa ating kasal. Now you can give me back my old ring bago ko ilagay sa daliri mo ang engagement ring na ito. Mabilis siyang umiling. Ibinaba ang mga braso sa kandungan. No! Hindi ko ibibigay sa iyo ang singsing. Mariing tanggi niya na nagpasalubong sa mga kilay ng binata. Maaari ko bang malaman kung bakit hindi mo gustong alisin sa daliri mo ang singsing ko? I have my reasons. Matigas niyang sinabi kasabay ng pagtaas ng ulo at sinalubong ang mga mata nito na tila naghahamon. Alam ba ng lalaking ito kung ano ang kahulugan ng singsing na iyon sa kanya? Nakapaloob doon ang dating Rigo na kilala niya. Gentle, loving, and caring. Ano man ang motibong sinasabi nito ngayon ay hindi papawiin niyon ang mga alaala ng kabataan. Malalim ang pagkakaukit niyon sa puso niya. At ang singsing lang na iyon ang tanging nag-uugnay sa kanya sa magandang nakalipas. All right, keep it, ani Rigo. Makalipas ang ilang segundo. Tumayo ito at umikot sa kinalalagyan niya. Akin na ang kamay mo. Inabot nito ang kaliwang kamay niya at isinuot ang engagement ring kasunod ng singsing na naroon. There. Now, let me seal it with a kiss. At bago pa nakakilos ang dalaga, ay itinaas siya ni Rigo. Ang isang kamay nito ay sa likod niya at ang isa ay sa batok niya. His mouth was inches above her own. At ni hindi niya magawang ituon ang mga mata niya sa alinpamang bagay sa loob ng opisinang iyon kundi sa mga mata nito. Marahil ay huminto sa pag-ikot ang orasan habang tila na sa isang hypnotic trance siya at nakatitig lang sa mukha nito. The warmth of his breath skimmed her mouth. Nalalanghap niya ang aftershaves nito kasabay ng natural nitong amoy na para sa kanya ay tanging si Rigo lang ang nagtataglay. Unti-unti ang pagbaba ng ulo nito patungo sa kanya to claim her mouth in a teasingly gentle kiss. So gentle na pumukaw iyon ng maraming alaala at nagpamuo ng mga luha niya sa mga mata. Sinisikap niyang wag itong pumatak, but she failed. Nagangat ng ulo si Rigo at tinitigan siya, his hands cupping her face tenderly. This is the second time you cried habang hinahalikan kita, he whispered softly. Gusto kong isiping hindi mo gusto ang ginagawa ko ngayon, but my instinct told me otherwise. I was kissing the same young Lacey 6 years ago, and I'm willing to forgive and forget, sweetheart. At muli siyang siniil nito ng halik. Ano man iyong dapat ipatawad at kalimutan ay hindi niya alam. Sa loob ng 6 na taon ay kalahati ng pagkatao niya ang namatay. And now, she came to life nang dahil lang sa mga yakap at halik ng binata. And he was calling her sweetheart again. It was like coming home. She felt like bursting into more tears kung hindi niya aawatin ang sarili. Pagkatapos ay lumalim ang halik, hard and passionate, na may gumuhit na mainit na bagay sa ibabang bahagi ng katawan niya. She became mindless sa nangyayari. Ang tanging alam niya ay ang kakaibang damdaming idinulot ni Rigo. The thrust of his hips against her is deliberately sexual and erotic. His arousal is obvious. Hindi ito ginagawa sa kanya ni Rigo noon, at bahagya siyang kinabahan. Marahan niya itong itinulak. Ririg? Wika nito sa pagitan ng paghalik sa leeg niya. Anong ginagawa mo? Kissing you, loving you. Hindi nagbabago ang bango mo sa nakalipas na mga taon. Why do you always smell so bewitching, sweetheart? Muli siyang hinaggan nito, wildly, hungrily. At tuluyan na siyang nagpaubaya, his hands all over her body, and she tried to suppress a moan. Kung may nakarinig sa tunog ng intercom ay walang makapagsabi, o sadyang hindi pinapansin ni Rigo. Hinahaggan siya ng binata and she was kissing him back with equal fire. After missing him so much. Bumukas ang pinto at sumungaw si Ida na nanlaki ang mga mata sa inabutan. Oh! Nagangat ng ulo si Rigo na tila baliwala na dinatnan sila ng sekretarya sa ganoong eksena, bagaman tinakpan siya ng katawan nito upang ayusin niya ang sarili. I'm sorry. Nauutal na sabi ni Ida na ang pagkagulat sa dinatnan ay hindi maikakaila. Pinaglipat-lipat nito ang mga mata sa dalawa. Matalim ang tinging ipinukol nito kay Lacey na hindi malaman kung paano kikilos sa kahihiyan. Hindi mo, Rig, sinasagot ang intercom. Nasa linya ang tita Amelia. Anito, sa binata at muling bumaba ang tingin kay Lacey. May galit sa mga mata nito na labis na pinagtakhan ng dalaga. Walang problema, Ida. Anyway, gusto kong ikaw ang unang makaalam ng engagement namin ni Lacey. But we haven't fixed the date for our wedding yet. Pagkasabi, humakbang ito patungo sa telepono at inangat. Hello? Ma, I'm glad you called. Kung nabigla at nagulat si Ida sa dinatnang halikan ay higit sa balitang sinabi ni Rigo. Nawalan ng kulay ang mukha nito. Well, congratulations! Hindi halos lumabas sa bibig nito iyon. Pagkatapos ay walang kibong lumabas ng silid. Napapikit na umupo sa swivel chair si Lacey. Bahagya na niyang naririnig ang sinasabi ni Rigo kay Amelia sa telepono. Sinuklay niya ang mga daliri ng buhok na bahagyang nagulo. Pagkatapos ay marahan siyang tumayo upang lumabas ng silid nang tawagin siya ng binata. Lacey, wait! Lumingon siya. Gusto kang makausap ng mama. Iniabot ni Rigo sa kanya ang telepono. Humiling siya. Please, pwedeng sa ibang pagkakataon? I don't know what to say to her. Pumormal si Rigo. Tinakpan ng mouthpiece. Hindi mo kailangang magsalita. Just listen to her. She'll probably want to meet you para pag-usapan ng tungkol sa atin. And I want it soon. Hindi maikakaila ang pag-uutos sa tinig nito. Napilitang humakbang pabalik si Lacey at kinuha mula rito ang telepono. Kung gaano katagal o kadali siyang kinausap ni Amelia ay wala siyang alam. Tango at oo ang isinasagot niya sa mga sinasabi nito. Now, Lacey, simula sa oras na ito ay gusto kong paalisin mo sa mansyon si Steve. Hindi na siguro kailangang ipaliwanag pa sa iyo kung bakit. Mariing wika nito nang maibaba niya ang telepono sa receiver. Putulin mo ngayon din ang relasyon mo sa kanya kung hindi mo pa tinatapos bago ka nagdesisyon. And send him packing right away before I wring his neck. Tila noon lang natauhan si Lacey. Hindi niya kayang itaboy ang kaibigan o ramismo mula sa mansyon. Kaya man o hindi ni Steve ang gagawin. He was her friend just as Ida was. Saan siya titira? Lalong dumilim ang mukha ni Rigo. Gustong kumawala ang pagpipigil sa sarili. Wala akong pakialam for goodness sake. You're my fiancé. Pagkatapos ay nagpapatulog ka ng ibang lalaki sa bahay mo? Ngayon din ay ipapaayos ko kay Arnel ang rekomendasyon niya sa ibang kumpanya. As of today ay terminated na ang serbisyo ni Steve. Inaasahan na ni Steve ito dahil sinabi niya pero siya ay hindi pa handang pakawala ng seguridad na dulot ng presensya ni Steve sa damdamin niya. She can't afford to lose a friend right now. Pero sa nakikita niya sa mukha ni Rigo, ngayon ay hindi niya marahil maisa sa tinig ang damdamin niya. Para siyang estatwang nakatitig lang dito habang nagtatalo ang isip kung sasabihin kay Rigo ang totoo o hindi. Makalipas ang ilang segundo ay nagpasya siyang sabihin dito ang tungkol kay Steve. Marahil ay hindi na kailangan ng kaibigan mawalan ng trabaho. Rig, tumingin siya sa nagpupuyos na mukha ng binata. Steve and I were... Wala akong balak pakinggan ng tungkol sa inyo ni Steve, Lacey. I am trying my damnedest to forget his involvement with you. Huwag mo akong pahirapang gawin niyon. Mula sa sandaling ito, his history, at ayoko mababanggit mo pa siya. Pero, say anything else about him and I'll kill you both, he warned. Nasa mukha nitong tila nga papatay ng tao. Itinikom niya ang bibig. Nang hapong iyon ay nag-check-in sa isang mumurahin at kaisa-isang hotel sa bayan si Steve, while nagging and quacking at her like a mother hen. Alas 6 na na makabalik sa mansyon si Lacey. Nagulat pa siya sa hindi inaasahang panauhin. Hindi ko gustong magpaligoy-ligoy pa, Lacey. Agad nitong sinabi na maupo siya at harapin ito. Sabihin mo kung ano ang gusto mong sabihin, Ida. Aniya na nagsasalubong ang mga kilay sa ikinikilos ng kaibigan. Diba minsan ay tinanong mo sa akin kung sino ang ama ng anak ko? Tumango siya nang wala sa loob. Si Rigo ang ama ng bata, Lacey. Nanlaki ang mga mata niya sa narinig. Parang may pumigil sa paghinga niya at tila sinasakal siya. Hindi totoo ang sinasabi mo. Nang biglang sumagi sa isip ang gabing nasiraan siya na nasalubong niya ang binata. Hindi nito itinanggi na patungo ito kay Ida ng gabing iyon. Mula pa noong araw ay lagi ng ikaw, Lacey. Mula sa pagiging valedictorian hanggang sa Miss SIC, don't take everything away from me, lalo na ang ama ng anak ko. Hindi makakilos si Lacey. Parang namanhid ang buong pagkatao. Nangingimbulo si Ida sa kanya sa buong panahong pinagsamahan nila. Ewan ko kung bakit ka pa nagbalik, Lacey. Hindi ko maintindihan. Kung tutuusin ay wala na kayong ari-arian sa bayang ito. At hindi ko rin maintindihan kung bakit sa kumpanyang pinamamahalaan ni Rigo ka pa pumasok. Gayong marami namang kumpanya sa Maynila. Sadya mong ibinigay ang sarili mo sa paghihiganti ni Rigo. Patuloy ng babae. Paghihiganti? Hindi pa siya nakakabawi sa pagkabigla ay panibagong ulos na naman ang sinabi ni Ida. Rigo would have married me a long time ago kung hindi dahil sa obsession niyang makipaghiganti sa ama mo at sa iyo. Anong ibig mong sabihin, Ida? Alam mo bang nakulong ng 4 na buwan si Rigo nang araw na umalis kayo dito ni Mr. Bernardino? Lalo nang hindi nalaman ng dalaga kung paano tatanggapin ang sinasabi nito. Nakulong? Bakit siya nakulong? Dahil idinimanda siya ng daddy mo ng attempted rape. Pinagtangkaan kang i-rape ni Rigo ayon sa kanya at pinirmahan mo ang affidavit na nagpapatunay na ganoon nga at pagkatapos ay umalis kayo mag-ama ng bayang ito habang nasa kulungan si Rigo. No! I stayed with him, Lacey, sa panahong kailangan niya ng karamay dahil halos kondenahin siya ng bayang ito. Hindi na niya nagawang tapusin ang kolehiyo sa St. Ignatius dahil hindi na siya tinanggap doon. And you didn't write me about it? Hindi makapaniwalang usal niya. Bakit, Ida? Anong silbi? He hated you. Pinakadiin-diinan nito ang sinabi. Isa pa, natitiyak kong hindi magugustuhan ni Mr. Bernardino yon. He warned me not to tell you. You were my friend. Wala akong alam doon. May pinirmahan kang affidavit na pinagtangkaan kang rape ni Rigo. Iniwas ni Ida ang mukha sa unang sinabi ng dalaga. Hindi niya mapaniwalaan iyon. Bakit gagawin ng daddy niya yon? Pero bakit nagmamadali ang daddy niya na makaalis sila agad 3 araw makalipas sa nangyari sa beach? Nanlumo ang dalaga. Yon ang ibig sabihin ni Rigo na naranasan na nitong pag-usapan ng mga tao. So you see, Lacey, paghihiganti ang motibo ni Rigo sa pagnanais na pakasalan ka. Kung totoo ang pakakasalan ka niya, maaaring hindi ka niya siputin sa simbahan. Who knows? He will just probably vindicate himself sa mata ng mga taga rito. Tumayo si Ida. Matagal ang pinagsamahan naming dalawa, Lacey. Higit na mas matagal kaysa sandaling panahon na magitan sa inyo. Kaya kung ako ikaw ay aalis ako sa bayang ito. Tama na ang pinsalang nagawa ninyo mag-ama sa kanya. Leave us alone. Matagal nang wala si Ida ay nananatili pa rin nakatitig sa kawalan ng dalaga. Makalipas sa mahabang sandali ay tumayo siya at tinungo ang telepono. Tinawagan niya si Amelia. Wala pa dito si Rigo, Lacey. Anang babae sa kabilang linya. Nasa pabrika pa marahil sila ni Arnel. Doon mo tawagan. Hindi ho si Rigo ang gusto kong kausapin, kundi kayo. Pilit niyang itinatago ang paghikbi, subalit umalpas iyon. Umiiyak ka ba? Hindi ho, Tita Amelia. I'm sorry, pero hindi ho matutuloy ang pagpapakasal ko kay Rigo. I'm leaving tomorrow morning. Hindi ko maintindihan. Akala ko ba'y... Tita, gusto kong ihingi ng tawad ang ginawa namin ng daddy 6 years ago. Masakit ang lalamunan niya sa pagpipigil na huwag humagulgol ng iyak. Wala ho akong alam doon. Hindi ko po alam. At bago pa nakapagsalita ang kabilang linya ay ibinabanan niya ang telepono at umiyak na umiyak. Kung gaano katagal siyang nag-iiyak ay hindi niya alam. Nang mahimasmasan ay lumabas siya ng mansyon at lumakad patungo sa dagat. Hindi alintana ang dilim. Tanging ang liwanag ng buwan ang tumatanglaw at ang liwanag mula sa mansyon. Umupo siya sa buhangin, niyakap ang mga binti at muling umiyak. Oh, Dad, anong ginawa mo sa akin? Nang wala ng luhang pumatak ay tumingin sa dagat ng dalaga. Kumikislap ang maliliit na alon na humahampas sa dalampasigan sa liwanag ng buwan. Higit kailanman sa buong buhay niya ay ngayon siya nakadarama ng pag-iisa at labis na lungkot at kawalang pag-asa. Si Rigo, si Ida at ang anak ng mga ito. Siya ang hadlang para hindi mapakasalan ni Rigo ang kaibigan. Ang pagnanais nito mapaghigantihan siya. At marahil kung hindi siya nagbalik ay tuluyan ng pakakasalan ng binata si Ida. Kaya pala ganoon na lang pakikitungo sa kanya ng kaibigan. Pinuno niya ng hangin ng dibdib at tumayo. Sa pagsikat ng araw kinabukasan ay aalis siya at si Steve. She will probably go back to the States, doon muling magtatrabaho. Nakakailang hakbang na siya ng tunog ng sasakyan ang narinig niya mula sa mansyon. Si Steve? Hindi. Iisa ang headlight at patungo sa kinaroroonan niya. Kinabahan siya. Motorsiklo ang papalapit. Nagdim ang headlight nang malapit na sa kanya. Pagkatapos ay huminto sa mismong tapat niya. Si Rigo.